May mga halaman din sa paligid. Pinigiburnay. Burnay kung napagitan ko ah. May mga isda din. Pag kinakasal ito oh, yan, may mga upuan. Ibang bulaklak. Hindi ka na magdecorate ng ano, yung tawag nito. Hindi ka na magdedecorate ng bulaklak sa paligid. Kasi may mga halaman. Ganda. Nakarelax din, maglakad-lakad ka lang. Umupo ka lang ka din. Ang ganda. Minintay nila dito guys yung ano, yung hindi malamok. Yung lalagay ko yung ganda. Pausok. Nagpapausok sila dito guys every week. Once or twice a week. See, the frog and the fish. May mga ano, kulkurami. It's a very beautiful place. Yung ganda-ganda. May kinakasal, may naglalakad na bride nasa unahan ko. Ganda, may mga upuan. Ayun, may magjowa. Parang naglalakad papunta sa altar.
from the start until the end. They do the painting. It's very nice. It's very beautiful place. This is the second time that I